isang sorpresa kay Ma'am Carmen Royota Alvarado. At ang magsusurpresa sa kanya ay walang iba kundi ang kanyang mahal sa buhay na si Sir Darrell Royota all the way from Israel. So samahan niyo kami at ating tunghayan kung ano ang kanyang magiging reaction sa pa-surprise ng kanyang mahal sa buhay. So yun ang sasabihin ko sa inyo, harap na! Mami, may hinahanap po kaming tao. Si Mami Carmen Rolyoda po. Ay, kayo po. Oh. Masama po pakiramdam niyo, nanay. Mga light ng bal. Daran pa mo pala. May i-deliver po kami sa inyo. Ang ganda-ganda pa naman! Wala ni Mami Cheese. Pinataas? Nawala ang surprise mo dahil ganito naman. Masama ang pakiramdam ng celebrant natin. Kaya... Hi! Hi guys! Na lang daw po ang surprise. Ayan, so, pa-picture naman po ako para naman po meron tayong deliver sa car setup natin. Ayan, so ipasok na natin yung oras. Baka magkasakit pa yung mga bata. Go! Ipasok natin yung Mga bata dito, payong. Picture mo na, picture. Baka lalabas na. Wala pa din? Ipan mo na, mami. Ay, blow mo na. Happy birthday, Mama. Usapin na lang yung picture. Saka si Baby Bron eh, ayan o. Kailangan mo nakaputok ha. Wow, yan. Dahan ko na. Dahan. Putok yan. Takbuhan tayo ha. 1, 2, 3. Ang dami pala. Ito pa po ang isang mensahe para kay Mami Carmen. Mama, alam mo yan, kahit hindi tayo madalas mag-usap, mahal kita at mahal ka namin. Alagaan mo ang sarili mo, huwag papa-stress sa hamon ng buhay. Maging masaya at healthy kayo palagi. Ingat kayo dyan, tagay na. Happy birthday, Mama Carmen. God bless. Love always, Darrell. So, ayan po. In behalf of surprise na deliver ko, Mami Carmen, sana po mapanood mo ito. Kahit na hindi mo kami nakita. Ayan, so we wish you all the best po at sana gumaling ka na po para naman ma-enjoy mo itong birthday at sana po
Sarili Surprise mo deliver. So, sa lahat po ng mag-a-avail ng aming promo package, meron po kaming pa-free na body bag, sling bag, belt bag, 3-in-1 towel at isang microphone. So ito